Guys, first things first, I do not use drugs and I do not condone the use of drugs. Rajadav Oat Lux, unbox natin. Rajadav Amber Oud pala. Mali. Lalagyan lang yan. Nasomato Black Afghano, unbox natin. Ito guys yung box. So dark na dark to, dito mabasa. Pag ginanyan mo, makikita mo. Nasomato, no? Ito yung batch code niya. Made in Italy. Yan lang naman. Hindi makita gaano dito guys. Okay? Black Afghano, blah blah blah. This bottle of perfume, Black Afghano from Nasomato. Extrait de Parfum. So maliit lang to, 30 ml, no? This box for 30 ml, no? Kay liit-liit. Alam niyo magkano to? 8,700. Binili ko to sa Shangri-La EDSA. No? So kung ganito na rin ang mga bibilhin niyo, mga niche na ganito kamahal, diretso na kayo dun mismo sa store. Art of Scent. Hindi siya kita actually eh. No, buti yan. Pag ganyan, nakikita. Ano? Puno naman ng juice. Una ako nagkaroon nito is 2012. Lumabas to 2009 o 2010 yata. Buksan natin. Parang ink. Parang ink siya. Ganda ng cup niya. Tingnan nyo guys, no? Ganda ng cup, oh. Parang siyang charcoal. Tandaan niyo itong cup na to, ha? Tandaan niyo yung pinapakita ko itong cup na to, ha? Kasi, daming fake na ganito. Kadalasan yung mga makikintab, eto tingnan mo, matte. Matte ang pagka-finish, parang charcoal. No? Parang uling. So, yan. Tapos, hindi square na square. Okay? Hindi kanto na kanto. So, hindi perfect. Yan ang gusto palabas. Yan. Ganyan na itsura niya pag malapitan. Okay? Nagkalat kasi ang mga peke nito eh. Magaspang. Okay? Malalim. Parang charcoal. Parang ang gusto ipalabas ay agar wood na burnt. No? Burnt wood. Ganito ang sprayer niya. Yan yung cup. Maliit lang. And of course, andito yung travel cup niya. Nasomato Travel. Pwede mo na ganyan. Bulsa mo na. 8,700, 30 milliliters. Ako guys, sipin mo magkano to per milliliter. Lumalabas magkano? 290 pesos. So magkano ang 100 milliliters nito? Isang bote kadalasan ng 29,000 pesos. Nako, sulit ba? Malalaman natin. Pero kwentuhan muna tayo guys, ha? Matagal tong review na to, ha? So kung gusto nyo about Nasomato, i-forward nyo na. No, you know the drill. This review being my last sa perfumes muna. Guys, walang magaling sa pabango, ha? Ang mga bansa sa Europa, bakit mas developed ang perfume industry nila sa atin? Maliligo ka ba pag winter? Kakayanin mo ba yung ginaw pag winter? Baka magkasakit ka ng di oras. Pero kamakailan lang nagkaroon ng heater. Dati talaga hindi sila gaano naliligo. Kung naliligo man sila, pag super baho na nila, mga once a week. Anong ginagamit nila? Perfume. Para hindi sila mangamoy, gumagamit silang pabango. Pag nag-aaral ka o exchange student ka, may kaklase kang European, may kita mo, naliligo ba sila? Kadalasan hindi. Coat nila yung jacket nila, nilalagyan nila ng pabango, no? Dinadaan nila sa pabango. And ikaw, kung lumaki ka doon, malamang posible kasi alam nga maligo ka, magkakasakit ka, dadaan mo rin sa pabango. So, halimbawa, nakipag-date kayo na isang European na babae, magugulat ka, tapos may buhok sa kilikili, tapos maamoy mo. Animalic. Mga nasa disyerto, sobrang init, wala rin tubig. Ba? So, minsan mga iba, dinadaan din nila sa pabango. So, sa disyerto, nauso din naman yung mga oud. Pinapausukan yung mga suot nilang damit. So, ganyan yan guys, ha? So, kaya sa atin sa Pilipinas, hindi gaano umusbong ang kultura natin pagdating sa pabango. No? Kasi, kailangan ba natin ng pabango? Ang Pinoy pa. Ang Pinoy mahilig maligo. No? So, kung makikita mo, hindi talaga nag-develop ang perfume culture natin. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi tayo magaling. Walang magaling. Meron lang mas may karanasan pagdating doon. Yun yung klima nila eh. So, kinailangan nilang gumawa ng ganun. Number 2, ang taste nag-iiba-iba. Ito ang type ko ngayon, ito ang type ko bukas, yung type ko sa susunod na taon, nag-iiba-iba yan, guys. Ha? Ihahalin tulad ko na lang yan sa taste ng panlasa. Nung bata tayo, mahilig tayo sa candy. Sino ba naman hindi mahilig sa candy, no? Or chocolate. Sabihin natin chocolate cake. Ang hilig natin, halos lahat siguro ng mga bata. Walang bata na hindi mahilig sa chocolate, no? Chocolate cake. O, itong sa edad kong to, mawawala na ako sa kalendaryo, guys. Gusto ko pa ba ng chocolate cake? Yes, pero paminsan-minsan. Ganyan din sa taste ng perfume.
Pag unang nasabak yung ilong mo sa perfume, kadalasan ang gusto niyan yung matatamis. Yan yung mga edible. Ayan, tinatawag na gourmand. Guys, pag high school tayo, yan ang gusto natin. Uy, matatamis, ganyan. Pero darating sa punto magsasawa ka dyan, tapos ang pipiliin mo, paiba na. Ay, gusto ko yung medyo citrus naman. Hanggang dumating sa punto, gusto ko amoy lupa na. Totoo yan, earthy. May mga ganyan. Nag-iiba-iba kasi nagsasawa ka. Pag virgin pa ang ilong mo, virgin yung ilong Pag virgin pa pagdating sa mga pang-amoy, ganun din yon. Walang magaling. So, sa totoo lang, mas gugustuhin ko nga ang virgin pang ilong. Bakit? Ma-appreciate mo pa yung mga mababango na matatamis, di ba? Mas gugustuhin mo pa yung mga gourmand na yan. Wow, ito, ang bango, no? So, kasi hindi ka pa sanay. Walang magaling, no? Meron lang mas sanay. Maraming naamoy. Linawin ko yan, ha? Sa nag-email sa akin, ha? Kay Karina, yan. Walang magaling, no? Meron lang mas nasanay. Pipiliin ko pa nga yung virgin yung ilong kasi ma-appreciate niya. Parang bata ka ulit. Lasap na lasap ko tong candy. O yan, from matamis, gusto mo medyo maasim na, may citrus na, may halo ng bulaklak, nagiging floral na, may konti ng bulaklak. Ayan, kung ano, gusto mo may konti parang metallic notes na nilalagay. Paiba-iba yan. Every year, every decade, nag-iiba yung type mo, no? Hanggang darating sa puntong, dyan na nauso yung oud. So, ang sinasabi nilang so-called, no, tugatog ng perfumery. So far, sa ngayon. No, so, pag nag-uud-ud ka, wow, sophisticado ka. 12 years ago, dyan na nagsimula naglabasan yung mga oud. Kahit mga designer, usually ang oud kasi sa mga niche lang yan. Niche houses lang yan tsaka mga indie houses. Ngayon, pati designer, pinatulan na yan. No? So, yan, 2010, lahat ng designer houses meron at least isang oud. Diba? Nakwento ko yan dun sa Pardon. Kung hindi isa, dalawa, tatlong, iba, 5. Nauso ngayon ang oud. Kahit ako, nakisabay nga ako. Yan. Diyan yung Oud for Greatness, ng Initio Parfums. No? Kahit yung paborito kong si Carlos Benaim. Carlos Benaim, yan yung perfumer ng, dapat alam nyo by this time, no? Kaya mga fragheads, no? Carlos Benaim, 1978, Polo Green. No? Siya perfumer niyan, no? Gumawa siya ng oud noong 2018, bumili ako. Alam niyo ba 'yon? 2018. So, wow! Lalabas ng oud si Carlos Benaim. Guys, sa 1978 'yon, tapos ito 2018. Lumabas siya after 40 years. Ito, Carlos Benaim, kung hindi niyo kilala, is the best living perfumer sa Amerika. Yan yung gumawa ng Dunhill Icon noong 2015. Sa duty free ako kumuha noon. Naglabas siya si Carlos Benaim. Yes! And nagulat ako noong 2018. Afterwards, gumawa pa siya ng oud. Anyway, ito si Carlos Benaim. Siya yung gumawa ng Dawn. So, meron The Night, by Dominique Cropion. Ito yung gumawa ng Portrait of a Lady. Dominique Cropion yon. Frederick Moll. Meron The Night siya. Oud yun. Unang lumabas yon bago yung kay Carlos Benaim. Carlos Benaim, Dawn. So, ano kayang bibilhin ko? Pucha, ang mahal. Guys, Clive Christian levels na. So, kinuha ko yung kay Carlos Benaim. CK1 siyang gumawa. CK1 pala, Alberto Morillas, no? Alberto Morillas, yung gumawa ng paborito ninyong Aqua di Gio. CK yun Eternity for Men. Siya gumawa nun. Yan, CK yan. Eternity for Men, 1990. Diba? High school tayo. Nako, yung mayayaman sa amin ng high school, pag yan yung amoy, mga freshman ako, yan. Pag nag-ROTC kami, tapos yan yung amoy, woo! Wow! Sino yung amoy Eternity dyan? No? Diba? Yan yung mga social na amoy. No? Eternity for Men. Carlos Benaim, that's an aromatic fougere. No? Barbershop scent yan. Kinuha ko yung Dawn. Kung meron kayong cash to spare for it, kunin nyo. Yes, kunin nyo. Pero kunin nyo yung Dawn, ha? Huwag nyo kunin yung The Night. Parehong oud yan. Parehong oud. May oud yung kay Carlos Benaim na Dawn, may oud din yung kay Dominique Cropion na The Night. Grabe nga lang yung kay Dominique Cropion. Pero kung baka type nyo, parang very animalic barnyard na yun medyo matindi na yun. Yun, amoy BO na may rose. Yan ang Kung mahilig kayo dun sa talagang barnyard na amoy malabanan. Halimbawa, meron kang putok, no? Amoy BO. Lagyan mo ng konting rose, tapos ikis-kiss mo, tapos lagyan mo ng konting sili, tapos konting ihi. Animalic. Yan, The Night. If money is no object for you, kunin nyo yun. Kunin nyo yung Dawn. No? I highly recommend yung Dawn ni Carlos Benaim. Tamang-tama siya kasi ma-insenso. Tama yung insenso, smoky, andun yung oud, and hindi ganun ka-animalic. No? Pero, test nyo. Try nyo yung The Night. Baka type nyo man yung The Night Compare ninyo. Okay? So, yan. So, spray muna tayo, guys, ha? Compared sa 2012 na meron ako before, mas dark yung juice nun. Pero ito, umali nga sa una yung amoy, malakas na. Okay? Naamoy ko to.
Mahaba kwentuhan natin dito. Black Afghano. Ganito guys, mag-spray nito pag extract, ha? Ano yan? 1. Okay, tumutulo na, ha? Yan. Patuyuin nyo ng konti. Patuyuin nyo muna ng konti. Patuyuin nyo ng konti. Wow, wow, wow. Ako'y natatawa. Yan guys, naghintay ako ng 1 minuto. Akala nyo basa yan? Tuyo na yan. Okay, may sheen, di ba? May kislap, di ba? Parang tinuluan ng kandila. Yan. Hintayin nyo matuyo ng ganyan, saka kayo mag-spray ulit. Yan ang technique sa extract. Akala nyo lang basa yan, pero tuyo na yan. Ganyan katindi ang oils ng extract. Ang technique dyan, huwag ka mag-spray sa ibang parte ng katawan. Huwag sa ibang parte ng balat. Guys, dito ko tinaman, di ba? Sa may kumikinang, di ba? Tuyo na yan. Ang technique dyan, guys, lagyan nyo ulit dyan ng 1 patong. Layer nyo ng 1 more. Dito sa basa. Yan. So, mag-spray ako 1 pang beses. Siyang. Yan. Saka ako patutuyuin ulit. Yan ang technique sa extract, pero dito ninyo ilalagay. Naka-close ng ganon, diba? At least kalahating araw, tatagal yan. Parang ka nag-wax ng kotse. Wax over wax ang nangyari. Hindi to basta-basta mawawala sa katawan ninyo. Anong masasabi ko dito? Walang binatbat ang MFK dito, ha? Yung oud nila, masyadong matamis yun for me. Okay, ito siya, ito yung scene. Ang bango, Black Afghano. Put na somato in the map. Sinasabi nila, amoy daw nito ay marijuana. Sa atin, ang tawag natin dyan, chonke. Doobie, chonke, jutes, or hashish, hash oil, another derivative. All from cannabis, Cannabis, from the cannabis plant, Cannabis sativa. Ano bang amoy ko nito? Hindi ko naman na-associate doon dahil hindi naman ako nagmamarihuana. Total last review ko naman to ng perfumes muna sa ngayon, Magkwentuhan tayo. Bakit ko to gustong-gusto? Guys, nung college ako, may klase ako natatapos 7 p.m. Early 90s, mid-90s yan. College ako noon. Siyempre, free! Yes, nagsisigarilyo ako noon. Nag-stop ako mag-smoke 2006. December 31, 2006. 2007 hanggang ngayon, never na ako humit-hit ng isang sigarilyo. Never na ako nagsigarilyo. Isa sa mga close friends ko nung college, although hindi ko ka-batchmate, si Popoy. Anak to ng senador. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Popoy. Talagang may kaya naman. Pagkatapos ng klase, andun kami sa bahay niya. Nagiinuman kami, tanduay. Yan, inuman, kwentuhan, kung ano-ano na ginagawa namin. Siyempre, the typical college life. Mempoy na nun, pero wala pang MP Light. Pero tanduay kami. Pag naubos yung beer, tanduay. Nagsisimula kami mga alas 8, kakain, pulutan, Doon kami sa bahay lang niya. Pupunta kami sa kwarto. Sounds. Siguro pagdating na ng mga alas 12 ng midnight, bago mag-midnight yan, magsisindi na yan ng insenso, ilalagay niya sa vase, insenso. Tapos naamoy ko. Eto yon. So sobrang lasing namin, nalilimutan na namin kung ano yung nangyayari. So natatandaan ko lang, tawa kami ng tawa. Ganun na lang, As in, tawa lang kami ng tawa. Kwento dito. Titingin ako sa kanya, titingin siya sa akin pag magkatinginan kami. Tapos mamaya si Popoy tatayo na yan, magsisindi ng insenso. Insenso sa kwarto. Ano yung amoy? Ito, dumikit na. Andiyan yung sheen. Diba? Kanina pa yan. 10 minutes na ba yan? Ganyan ang technique pag sa extract. Patungan nyo yung 1 patong. Hintayin nyo matuyo, patungan nyo. Tatagal yan pag andito. So ayan, balik tayo kay Popoy. So ganyan sa bahay ni Popoy. In particular sa kwarto ni Popoy. Yan ang natatandaan ko pag naamoy ko tong Black Afghano. Siyempre, may mga PG na hindi ko pwede ikwento rito nangyari. Siyempre, college, Napapaisip ako, bakit kaya pagdating ng mga alas 12, lasing-lasing na kami, nagsisindi ng insenso. Siyempre, nahiya siya sa mami niya, Yung mami niya na maamoy. Maamoy, Malayo yung kwarto ng mami niya, o kaya baka yung kapitbahay maamoy, sisindi siya ng insenso. Ito yung naamoy ko. Tawanan kami ng tawanan ito. Bahay ni Popoy, kwarto ni Popoy, Black Afghano. Ang base nito is oud and incense. Incense and oud. Ano yung signature scent ko nung nagtuturo ako dati? BDC, Bleu de Chanel. Ma-insenso. Ang EDP. EDP ang kunin nyo, At least, kung gusto niyo sundan yung style ko, type ko, EDP ng Bleu de Chanel is ma-insenso. Ito ay parang EDP ng Bleu de Chanel na nilagyan mo on steroids. Sinaksakan mo na steroids. So, mga gustong-gusto na herbal dyan, ito. Guys, Sagada. Sinasabi ko taga doon ako sa Sagada, di ba? Sa konting beses kong bumisita doon, sa kwarto ng lola ko, ganito ang amoy, Bakit? Kasi nature nga naman, di ba? Nature loving tayo, di ba? Nature lovers kayo, mahilig kayo sa mga amoy ng, di naman pine, pero green. Ito.
Okay, sa mga frog heads, ang kagandahan nito, hindi siya medicinal. Hindi siya parang gamot. Hindi siya kagaya ng mga ibang ud-ud dyan. Ito, hindi to medicinal. Na herbal siya. Leafy, herbal siya. Pero hindi medicinal, kagaya ng mga iba dyan. Halimbawa yung Gucci Intense Oud. Naamoy nyo yun? No? Siguro, yes, mga iba may type nun. Pero it's very medicinal for me. No? Ano bang medicinal? Medicinal, parang gamot. No? Ang Baccarat Rouge, sa totoo lang. Guys, ang Baccarat Rouge, parang naglagay ka ng band-aid dyan. Naglagay ka ng gauze, no? Hospital gauze nga, gasa. No, naglagay ka ng band-aid, patagalin mo ng mga half a day. No, andyan yung sugat mo, alisin mo yung band-aid. Ano yung amoy? Yun ang Baccarat Rouge, di ba? Totoo lang, may pagkaganon ng Baccarat Rouge. Yes, andun yung candy smell niya, andun yung burnt candy. No, lahat naman tayo gusto natin yung candy. Di ba? Burnt cotton candy smell andun, no? Pero, yes, andun yung amoy, may pagka-medicinal. Ganon ang Baccarat Rouge eh. Kaya ganon din ang nako, yan ay ulan. Andiyan ay ulan sa aking likod, ha? Sana naririnig nyo ako, no? Dapat sinuot ko pala yung aking diesel leather jacket. Ginagamit ko sa aking OnlyFans. Guys, OnlyFans ko, ha? Suporta kayo sa OnlyFans ko, no? Kailangan ko makabili ng mga ganito dahil lang sa OnlyFans, no? Suporta kayo sa OnlyFans ko. Malakas yung ulan, ha? So, pasensya. So, kung gusto nyo na nature tripping, fresh, ito. No? So, sa totoo lang, pag ako nasa kotse, tapos alam ko matatraffic ako, dadaan ako na EDSA, spray ko to. Dala-dala ko to sa decanter. Spray ko to. Okay lang. Tapos, natatawa ako mag-isa. Natatawa ako, hindi dahil sa pabangong to. Tatandaan ko na bahay ni Popoy, di ba? Yung mga memories na na-evoke, doon ako natatawa. Ang dami nagsasabi na isang spray lang daw, okay na. Sa akin kulang, sa totoo lang, akin at least 4. 1, 2, patutuyuin ko 3, 4. 4. Minsan may panlima pa sa gitna. Bakit ko ginagawa yun? Kung napansin nyo, puro niche ang mga pabango ngayon. Kinuha ko mga yan kasi nakamask na tayo eh. Hindi ko na maamoy, hindi ko na ma-enjoy yung pabango. I overspray. Yes, I overspray. And I think you should too, guys. Kung gusto ninyong masulit, ay mag-spray ako. 4, 5 lang. Halimbawa, designer, ganyan, pak. Sige. Pero guys, sigurado nyo bang naamoy ninyo? Kahit kayo na lang. Ako sa totoo lang, wala naman akong pakialam sa amoy na iba. Wala na naman akong pinopormahan. Ako yung gusto ko sa enjoyment ko, hindi ko naamoy pag nakamask ako sa labas. Hindi ko naamoy eh. So, I overspray. Walang sinabi ang oud ng MFK dito. Napansin ko, lahat ng nasumato, ganyan din, oh. Ganyan kapuro, extract nila, oh. Oh, kanina pa ako nag-spray, pero ganyan. Lahat ng nasumato, ganyan. May kamahalan, napakamahal, pero sulit ka sa binibili mo. 8,700 pesos, 30 ml lang, napakaliit, no? Is Black Afgano full bottle worthy? I think it is. Diyan pa, di ba? Extract kasi siya. Sabihin na iba, oy, amoy fresh na cannabis leaves, no? No, so marijuana leaves na hindi pa pinatuyo, no? So sinasabi ng may iba, hindi daw amoy weed, no? So kanya-kanya yan, kung ano yung naamoy siguro nila. Sinasabi ng iba, amoy hash, no? Is another derivative. No? So kanya-kanya yan, kung ano yung na-experience nila. Basta ako, bahay ni Popoy. So, lagi akong tumatawa doon. So, lagi ako natatawa pag naamoy ko to. Lagi ako happy. Kailan to pwede isuot? Isuot nyo to, gamitin niyo to. Pag halimbawa gusto nyo mag-relax. Pag traffic, ganyan. Yan nga, pag sound trip kami, ganyan. Pag kasama nyo girlfriend nyo, mahal nyo sa buhay, nakaganyan lang kayo, nakikinig lang kayo ng music. Maganda to. Relaxing ito. Sinasabi nila may cannabis note to, pero accordion, no? Sabi ni Alessandro Gualtieri, wala to. Wala tong halong marijuana, no? Wala tong halong cannabis. So, lahat ito ginawa sa laboratorio. Woo! Parang ako sumasabit-sabit, bumabaging-baging. Parang ako Spider-Man. Woo! Okay yung trip nito, guys. Sinasabi ko kanina, di ba yung The Night, ang tindi nun? Hindi siya ganon, no? Hindi siya animalic, no? Yung The Night kasi, hindi lang animalic eh. Fecal na yun eh. Parang may tae na eh. Iba na yung amoy nun eh. Kasi pag sinabing animalic, okay, sa mga fragheads, pag sinabing animalic, di ba, alam niyo yan guys, usually yung parang, ano yan, amoy yan ng animal na usually yung skin niya, yung fur, pag nagpawis yung fur niya, o kaya yung glands niya, usually malapit sa may balat, no? Tapos may barnyard, yan yung mga amoy na sa kabayuhan ka, ganyan, di ba? Barnyard talaga, na close to the soil. Yung The Night ni Dominic Lopion, okay naman, na okay, pero it's too, I mean, yun talaga medyo fecal na sa akin. Kasi feeling ko doon may castorium yun. Kadalasan guys, kasi may mga oud na yung tinatawag kong oud na talagang animalic na fecal oud na. Di lang animalic fecal na may castorium na nilalagay. So ang castorium galing sa castor glands nila. No, ang castor glands, halimbawa ng beaver, malapit sa anal glands yan, no? Malapit sa may puwitan. So yan guys, pag ina-extract nila yung yellow exudate, no? Yung dilaw dyan sa castor sacs ng mature beavers o kaya ng civet,
may pagkaamoy tae. Kasi syempre, malapit sa anal glands. So, yung castor gland secretions, may kasama ding urine o ihe. No? So, yan, kung type nyo, may pagkaganon, tapos lagyan nyo ng rose. No? Rose absolute. Yan yung amoy ng the night. May times siguro na trip ko yan, kasi minsan, trip ko rin yung amoy ihe. Kainom na ba kayo ng ihe? So, yan, no? The night. So, hindi ganun to. Pag kukuha kayo sa Frederick Mall, type ko yung Don, no? Carlos Benaim. Pino naman to. Refined to, no? Pang date ba to? Depende sa babae eh. Depende sa babae eh. Kung yung babae na ka-date nyo, may karanasan na, mahilig sa, alam nyo na, nature tripping, ganito. Halimbawa, may ka-date kang babae, napakasimple. Pabango niya, sabihin natin bench, no? Napakasimple. Ikaw, pabango mo, sabihin natin Guerlain. No, di ba? 20s ka, sabihin mo early 20s din siya. Ideal line, no? L'Homme Ideal. Yan ang pinaka-affordable na line sa Guerlain, no? Ideal. No, so, meron ka halimbawa gumagamit kay Extreme. Yan yung sinasabi kong okay na okay, 10 out of 10 para sa akin yung Extreme na yan. For those in the know, pag nag-date kayo, ma-appreciate ba niya halimbawa yung pabango nyo, bench, di ba? O kaya sabihin natin Victoria's Secret. Diba? Simpleng babae lang from the province, diba? Victoria's Secret na sabihin natin strawberry. Yan. Or mango. Yan, mango. Bango nun. Diba? So, sabi ko sa inyo guys, bababa yung tingin mo sa babae? Hindi. Diba? Hindi. Walang magaling, walang marunong, dun lang sa sanay, dun lang sa karanasan. Pero siya, si babaeng Victoria's Secret Mango, hindi niya ma-appreciate yung extreme compare dun sa babaeng ka-date mo na medyo sanay na pagdating sa mga pabango. Paano? Last muna natin to ng pabango. Guys, huwag kayo bibili ng peke na ganito ha. Ang dami na peke nito sobra. Kahit yung kaibigan kong doktor, musikero yon, artist yon, yung kaibigan kong doktor, Dits! Ano? May black Afghano ko sa bahay. Oh, daanan ko muna. Oh, punta kami sa bahay niya. Tingnan ko, spray ko. Pare, iba. Ano to? Sabi ko, magkano bili mo nito? 1.5 daw. Ay, nako, sus Mario Josep. Akin na nga yung box. Tinignan ko yung box. No? Ano yung nakasulat sa box? Natomato yan, ano? Ano nakasulat sa box niya? Natomato. Letter T. Sus Mario Josep. 1.5. Binili niya online. Kamakailan lang ako bumisita sa kanya noon eh. Peke. Nasumato, naging natomato. No? So, wag kayong matotomato, ha? Pagka spray ko nun sa kanya, yun talaga. Laugh trip ako doon. Drive ako pa uwi, na tomato, tawa ako ng tawa. Doon na pa-laugh trip ako dahil sa Black Afghano niya. O paano? Yan lamang, Black Afghano by Nasomato. Sobrang approve kay Kuya Dito. Ito si Kuya Dito nagsasabing basta na sa budget. Let's review it. Love me, hate me, but never forget me. Subscribe.